Aghamazing! Kamusta na ang mga batang scientist? Handa na ba kayo sa isang aghamazing na aralin? Kung ganon, tara na at samahan niyo kami sa isang aralin na puno ng kaalaman, kasanayan at magandang kaugalian. Ako si Tutor Ethel, ang inyong gabay sa pagkatuto sa Science Tree. At ako naman ang inyong Nathan Tangin Tutor, Tutor Nathan. Ako ang inyong magiging gabay at maghahatid sa inyo ng makabuluhang aralin upang ang inyong isip ay lalo ko pang patatalasin. At kami ang inyong Agamazing Buddies! Mga bata, tayo ngayon ay nasa ikalawang markahan ikatlong linggo ang ating aralin ay tungkol sa pag-uuri ng mga hayop ayon sa bahagi ng katawan at gamit nito. Tatalakayin din natin ang kahalagahan ng hayop sa tao. Ang layunin natin sa araling ito, ikaw ay inaasahang matukoy mo ang mga hayop ayon sa bahagi ng katawan at gamit nito. Ikaw din ay inaasahang matukoy ang kahalagahan ng mga hayop sa tao. Handa ka na ba? Kung handa na ang mga munting scientist, ilabas na ang inyong lapis, papel at ang inyong self-learning module. Bago tayo dumako sa ating aralin, magsay balik tanaw muna tayo. Panuto, unawaing mabuti ang bawat pangungusap piliin ang letra ng tamang sagot bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo para masagutan ito para sa unang bilang alin sa mga sumusunod na hayop ang may sipit na ginagamit nilang proteksyon sa sarili A alimango B aso C elepante D ahas ano kaya ang tamang kasagutan? Tutor Nathan, ano kaya sa tingin mo? Tingnan natin at alamin kung ano ang tamang sagot, Tutor Ethel. Kung ang sagot mo ay letrang A, alimango, magaling. Tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang bilang, alin sa mga sumusunod na bahagi ng katawan ng ibon ang ginagamit sa paglipad? A. Buntot B. Pakpak C. Tuka O letrang D. Paa Ano kaya ang bahagi ng hayop ang ginagamit nila para lumipad, Tutor Ethel? Alamin natin yan, Tutor Nathan. Ang tamang sagot ay... Pakpak! -pak. Magaling mga batang scientist! Para naman sa ikatlong bilang, bakit mahalaga ang bahagi ng katawan ng mga hayop? A. Upang mabuhay sa kanilang tirahan. B. May pagtanggol ang kanilang sarili. C. Ginagamit para makahanap ng makakain. At letrang D. Lahat ng nabanggit ay tama. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ano kaya sa tingin niyo, mga bata? Ating alamin, Tutor Ethel, kung tama ang kanilang naging sagot. Kung ang sagot mo ay letrang D, lahat ng nabanggit ay tama, isa kang mahusay na bata. Para sa ikaapat na bilang, alin sa mga sumusunod ang nakatira o nabubuhay sa tubig? A. Pusa B kabayo? C. Tilapia? O letrang D. Ibon? Ano kayang hayop ang nakatira doon sa tubig, Tutor Ethel? May alaga ka bang hayop na nakatira sa tubig? Alamin natin yan, Tutor Nathan. Ano kaya ang sagot ng ating mga munting scientist? Ang tamang sagot ay... Letrang C, tilapia. Para sa ikalimang bilang, ano ang tawag sa bahagi ng katawan ng pusa na ginagamit bilang pandama? A. Tentacles B. Whiskers C. Kaliskis D. Antler Ano kaya ang tamang kasagutan, Tutor Nathan? Nasasabik na akong malaman! Alamin natin kung ano ang sagot ng mga batang scientist, Tutor Ethel. Kung ang sagot mo ay letrang B, whiskers, mahusay dahil tamang iyong sagot. Ngayon naman mga bata, dumako tayo sa SciQuest! Madali lamang ito mga bata, magkakaroon tayo ng kaunting laro. Ito ay tatawagin nating hulaan mo nga. Tutukuyin niyo lamang kung anong hayop ang ipapakita sa larawan. Handa na ba ang mga munting scientist? Para sa unang bilang, anong hayop kaya ito? Anong hayop kaya yan, Tutor Ethel? Nasasabik na akong malaman. Kung ang sagot nyo ay baboy, ag-amazing, mahusay, para naman sa ikalawang hayop, Tutor Ethel. Anong hayop kaya ito? Ano nga kaya ito, Tutor Nathan? Makuha kaya ng mga munting scientist ang tamang kasagutan? Ating alamin kung ang sagot mo ay pusa, agamazing, magaling. Para naman sa ikatlong bilang, anong hayop kaya ito? sa iyong palagay, Tutor Nathan? Ano kaya ito? Naku, nahuhulaan ko na kung ano ang tamang sagot, Tutor Ethel. Alamin natin kung ano ang naging sagot ng ating mga batang scientist. Kung ang sagot nyo ay isda, ag amazing, mahusay. Ngayon naman, dumako tayo sa ating agham kaalaman. Ang ating magiging aralin ngayong araw ay pag-uuri ng mga hayop ayon sa bahagi ng katawan at gamit nito. Tukuyin kung paano nga ba gumalaw ang mga hayop sa larawan. Tulad ng aso, baka, at kambing. Ang mga hayop tulad ng aso, baka, at kambing ay nakakalakad nakakatakbo at nakakalundag ginagamit nila ang kanilang mga paa sa paglakad, pagtakbo at paglundag paano kaya gumalaw ang mga hayop na ito ang mga hayop na ito ay nakakalangoy ginagamit nila ang kanilang palikpik at buntot sa paglangoy ikaw, Tutor Nathan, may alam ka pa bang mga hayop na ginagamit din ang kanilang palikpik at buntot sa paglangoy? Ang bangus at tilapia ay ilan lamang sa mga uri ng isda na ginagamit ang kanilang palikpik at buntot sa paglangoy, Tutor Ethel. Tama ka dyan, Tutor Nathan. Tutor Eka, ginagamit din nila ang kanilang hasang para makahinga sa ilalim ng tubig katulad ng isda. Napakahusay talaga. May iba't ibang katangian ang mga hayop na ito. Maliban sa paglangoy, ang pagong ay nakakalakad at ang palaka naman ay nakakalundag o lukso. May iba't ibang katangian talaga ang bawat hayop para sila ay makagalaw ng maayos. Katulad na lamang ng paru-paro, Tutor Nathan. At Tutor Ethel, ang langaw. Ibon at bubuyog. Ano kaya ang paraan ng kanilang paggalaw? Ang mga hmm. hayop katulad ng paru-paro, langaw, ibon at bubuyog ay may kakayahang lumipad, Tutor Ethel. Tama! ginagamit nila ang kanilang pakpak sa paglipad. Tama ka, Tutor Ethel. Tingnan naman natin ang mga hayop na ito. Paano kaya sila gumalaw, Tutor Ethel? Mayroon ding mga hayop na gumagapang gamit ang kanilang maliliit na paa, katulad lamang ng uod. Butiki. At gagamba. Nagkakaiba-iba ang mga hayop sa bahagi ng katawan na kanilang ginagamit sa paggalaw at pagkain. Ang mga hayop na naninirahan sa lupa ay karaniwang gumagalaw gamit ang kanilang mga paa sa pamamagitan ng paglakad, pagtakbo, at pagtalon. Tutor Ethel, Nalaman na natin ang iba't ibang bahagi ng mga hayop at kung paano nila ito gamitin. Ngayon naman, may tanong tayo sa ating mga batang scientist. Mahalaga ba ang mga hayop sa tao? Hmm. Ano kaya sa tingin nyo mga munting scientist? Mahalaga ba sila sa atin? Kaya ang ating ikalawang aralin ay tungkol sa kahalagahan ng hayop sa tao. Ang mga hayop ay pinagkukunan ng pagkain. Katulad lamang ng nasa larawan, Tutor Ethel. Nakakagutong. Tama ka dyan, Tutor Nathan. Ang mga hayop ay pinagkukunan natin ng itlog, karne at gatas. Ikalawang kahalagahan na tayo, Tutor Ethel. Ang mga hayop ay nakatutulong sa gawain ng tao. Para naman sa ikalawang kahalagahan ng hayop, ang mga hayop ay nakatutulong sa gawain ng tao. Katulad lamang ng dalawang kalabaw na ito, katuwang sila ng mga magsasaka sa bukid. Naisip mo ba, Tutor Nathan? Kung hindi tayo matutulungan ng kalabaw, paano na ang mga magsasaka? Malamang mahihirapan sila sa pagsasaka kaya napakalaking tulong ang ibinibigay ng mga kalabaw para sa mga magsasaka. Tama ka, Tutor Ethel. Gayun din ang asong ito. Katuwang ito ng mga tao sa pagbabantay sa kanilang tahanan. At ang kabayo naman ay nagsisilbing transportasyon ng mga tao. Nagagamit din sila sa paghahanap buhay. Tama! Para sa ikatlong kahalagahan ng mga hayop sa tao, ang ilan sa mga hayop ay nagbibigay ng materyales para sa paggawa ng damit o iba pang bagay. Ang mga tao ay nakakakuha ng mga materyales sa pananamit tulad ng balahibo. Ito ay ginagawang jacket. Ang balat ng ilang hayop tulad ng ahas at buwaya ay ginagamit naman sa paggawa ng mga leather na sapatos, sinturon at bag. Ang buhok ng tupa ay ginagamit sa paggawa ng jacket at sweater. Ang mga shell at sungay ng ilang mga hayop ay ginagamit para sa mga dekorasyon. Para naman sa ikaapat na kahalagahan, ang mga hayop ay nagsisilbing alaga at kasama ng mga tao sa bahay katulad lamang ng nasa larawan. Sila ay may alagang pusa at aso. Ito ay nagsisilbing pet nila, Tutor Ethel. Tama ka! Alam mo ba, Tutor Nathan, na meron din kaming alagang hayop sa bahay? Meron kaming isda sa bahay. At kapag pinanonood ko to, nawawala ang pagod ko. Talagang mainam na tayo ay merong alagang hayop nakakawala ito ng pagod. Kami naman, Tutor Ethel, kami ay may alagang aso. Ito ay nagsisilbing bantay namin tuwing gabi. Ang galing, Tutor Nathan! Para sa ikalimang kahalagahan ng hayop sa tao, ang mga hayop ay may iba pang mahalagang tungkulin. Ang lahat ng hayop Malaki man o maliit ay mahalaga sa pagpapanatili ng balanse ng kalikasan. Handa na ba ang mga munting scientist? Kung handa ka na, ilabas na ang iyong lapis o ballpen, pen, sagutang papel at ang iyong self-learning module. Dahil tayo ay magkakaroon ng... Aghamon! Panuto! Kulayan ng pula ang hugis puso na nagpapakita ng tamang paggalaw ng hayop. Mga bata, bibigyan ko lamang kayo ng tig sampung segundo sa bawat bilang upang pag-aralan ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, nakita ni Lito ang suso na patlang sa dahon ng halaman. Tumatakbo, naglalakad, Gumagapang. Ano kaya ang tawang sagot, Tutor Ethel? Alamin natin kung tama ang napiling kasagutan ng mga munting scientist. Kung ang sagot nyo ay gumagapang, Agamazing! Tumpak! Para sa ikalawang bilang, Ang kabayo ay sobrang bilis patlang tumakbo, maglakad, lumangoy. Ano kaya ang tamang kasagutan, Tutor Nathan? Malaman kaya ng ating mga munting scientist? Alamin natin ang tamang sagot, Tutor Ethel. Kung ang sagot mo ay tumakbo, agamazing! amazing Ikatlong bilang mahilig ang mga bubuyog at paru-paro na patlang at dumapo sa mga bulaklak. Lumangoy, tumakbo, lumipad. Paano kaya gumalaw ang bubuyog at paru-paro, Tutor Ethel? Alamin natin yan, Tutor Nathan. kung ang sagot nyo ay lumipad, ag amazing, mahusay. Para sa ikaapat na bilang, ang pating at tilapia ay nabubuhay sa tubig dahil sila ay patlang. Nakakalangoy, nakakalipad, nakakatakbo, ano kaya ang tamang kasagutan, Tutor Nathan? Matukoy kaya ng ating mga munting scientist? Naku, Tutor Ethel, sigurado may sagot na ang mga batang scientist na ito. Kung ang sagot mo ay nakakalangoy, mahusay. Agamazing! Para sa ikalimang bilang, mabagal patlang ang pagong. Lumipad Maglakad, tumalon. Nako, Tutor Ethel, paano nga ba maglakad ang pagong? Alamin natin kung tama ang kasagutan ng mga munting scientist. Kung ang sagot nyo ay maglakad, Agamazing! Mahusay! Alam kong nasagutan ninyo ng tama, ang aming aghamon ni Tutor Ethel. Dahil dyan, bibigyan namin kayo ng makusay badge dahil ipinakita ninyo ang inyong husay sa aming aghamon. amazing na aralin! Tandaan, ang mga hayop ay nagtataglay ng iba't ibang bahagi ng katawan na kanilang ginagamit sa pagkuha ng pagkain at paggalaw ang paraan ng paggalaw ng mga hayop ay naaangkop ayon sa lugar na kanilang tinitirhan. Laging tandaan din mga batang scientist, ang mga hayop ay mahalaga sa buhay ng mga tao. Nagbibigay sila ng maraming kapakinabangan gaya ng ating mga pangunahing pangangailangan. Para sa karagdagang gawain, Gawin at sagutan ang nasa pahina labing apat sa inyong self-learning module bilang apat. Ano ang paborito mong hayop? Bakit mo ito paborito? Laging sa isip, lamang ang batang may dunong. At alam, sadhang. Hindi mo ba naabutan ang aming episode ngayong araw? Maaari mo itong balikan sa DepEd TV YouTube channel at DepEd Commons. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli mga bata! Muli, ako si Tutor Ethel, ang inyong gabay sa Aralin sa Pagkatuto sa Science Tree. At ako ang inyong Nathan Tanging Tutor na maghahatid sa inyo ng makabuluhang aralin upang ang isip ninyo ay lalo ko pang patatalasin. Hanggang sa muli mga bata! Paalam